Hello guys! So, iyan yung hapunan natin ngayong gabi. Low carbs guys. Low carbs. Yan ang i-prepare natin. Cucumber, mozzarella cheese, a little bit Miracle Whip, radish, and green salad or lettuce. So guys, nandyan na yung natin, mozzarella cheese, tomatoes, radish, and lettuce. So, ayan guys. Natin. Tapos, lagyan na natin siya ng mayonnaise. So, ayan guys. Yung mayonnaise natin. Halo na natin siya. So, ayan guys. Finish na yung salad natin na low carbs. Yan. Yan guys. Pusap ko lang siya. Yan yung mozzarella cheese natin. Ayan. Tapos radish, tomatoes, cucumber. Hiniwa natin siya ng maliit na cubes. Ayan guys. So, ayan guys. Ready to eat na yung natin, salad. Let's eat! Thanks for watching, mga kaibigan, mga ka-OFW ko. Salamat. Please help my notification bells para makapalo po kayo palagi ng video ko sa YouTube. Maraming salamat po. Bye-bye.